Guys, magandang araw po. Alright, dahil magpipista na po dito po sa aming barangay, gagawa po kami ng banderitas at isasabit natin guys. Alright, kaya tara, samahan nyo po kami guys. Let's go! Few moments later. Mga nagawa na. Alright, marami pa guys. Ito yung mga gagawin namin, no? Alright, yung ganyan mga plastic. Siyempre, lalagyan namin yan dito. Tignan nyo guys. So, ito yung isasabit namin sa daanan mamaya. At yun pa, oh. Yun yung mga kasama namin gumagawa doon guys. So ganito guys, kapag pesta dito sa aming barangay, tulong-tulong guys sa paggawa ng banderitas. Alright, para sa ganoon ay meron namang palabuti dito sa madaanan. Alright guys, marami po yung mga kasama po namin dyan, nagtatali ng mga plastic. Nagtatali yan ng maayos, nang sa ganoon ay maganda naman na tignan sa mata. Let's go! Kaya tayo naman ay tumulong tayo guys, dahil nandito tayo, nagbakasyon tayo dito sa Bugalyon. Alright guys, sinasamahan natin sila nang sa ganun mabilis yung trabaho at ma-experience din natin kung paano maglagay, gumawa ng banderitas. Alright guys, ito yung kauna-unahan na pagsama ko sa kanila guys sa paggawa ng banderitas. Kita nyo naman guys, tatlong color yung aking tinatali, red, blue at saka green. Alright guys, pinagsasalit-salitan lamang yan nang sa ganun ay maganda naman at hindi pari-pariho yung mailalagay na design guys. At yung kalayo niya ay isang dipa lamang guys. Alright, kaya napakagandang tignan to pag nasa taas na. Kaya mamaya guys ay kakabit na namin to guys. Syempre nang sa ganun makita na talaga ng mga dumadaan na talagang piyesta na dito sa aming barangay, dito po sa Salumagi Sur, Bugalyon, Pangasinan. Alright guys, ganyan lamang yung paglalagay guys. Papilisan tayo dahil marami pa tayong tatalian na tali guys. Alright, lalagyan ng mga plastic. Alright guys, marami po kami dyan. Yung mga kasama ko nandun sa kabilang mga lubid, tinatalian din nila guys, nang sa ganun mapabilis yung trabaho. Let's go, dahil bukas guys ay piyesta na dito sa aming barangay. Kaya inimbitan kong bawat isa pumunta dito at merong mga mapapanood sa aming plaza mamaya. Alright guys, ganyan lamang po yan. Napakahirap, masakit sa kamay yung pagtatali guys, pero dahan-dahanin natin at tiyagaan lang yung paggawa ng banderitas guys. Kasi ganon ay maganda yung kalalabasan. Alright, ito yung mga kasama ko guys, gumagawa din sila, napakarami nila. Kaya dyan lamang po kayo guys, panoodin nyo yung munting video na ito. Alright guys, ito yung mga nagawa namin, medyo mahaba na at mamaya kakabit na to mamaya guys. Alright, tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung banderitas namin. Simple lang pero the best. Alright guys, dito lamang po yan sa aming barangay. Alright guys, hanggang doon napakalayo guys. Kaya tignan natin yung mga ibang kaganapan. Let's go! So makita nyo guys, pati mga bata tumutulong dyan dahil excited po sila na gumawa ng banderitas. Alright, lahat ng mga bata dyan ay tumulong sila guys dahil yan yung gustong gusto nila. Alright, banding ng mga magpipinsan. Alright guys, kita nyo naman, ito yung matatapos namin guys. So mamaya sasabit na natin to. Alright, so ito guys, kasalukuyan na nagsasabit na kami guys. Alright, ganyan lamang po yan, sinasabit namin sa mga kahoy-kahoy, sa mga poste. Alright guys, napakahaba po yan. Alright, hanggang doon sa kabilang kanto guys, abutin po niya yung highway. Alright guys, napakahirap yung magkabit dito guys dahil walang magkakabitan. Alright guys, pero tiyagaan lang, naghahanap ng paraan nang sa ganon mapaganda yung aming barangay. Alright guys, napakarami pa to guys, kaya ang ginagawa ko dyan ay nililiaut ko na yan guys, sinabit lamang sa mga puno. Kita naman guys kung gaano kaganda. Alright guys, magdidilim na yan pero nagkakabit pa kami guys nang sa ganon matapos po namin ito ng maayos. Alright, so hanggang dito na lamang guys yung munting video na ito. Suportan nyo din po ang aking channel, Win Win Kapanalo TV. Happy Fiesta po sa amin. Let's go!